Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Ayan. Ang video natin ngayon guys, ganun pa rin. Maglalakad pa rin ako pa uwi. Galing ako sa trabaho. Nandito na naman ako sa social media. Ito lang daily routine. After work, uwi sa bahay, walking lang para exercise. Ayan sa likod may shawarma. Ayan, shawarma. Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Ayan. Ang video natin ngayon guys, ganun pa rin. Maglalakad pa rin ako pa uwi. Galing ako sa trabaho. Nandito na naman ako sa social media. Ito lang daily routine. After work, uwi sa bahay, walking lang para exercise. Ayan sa likod may shawarma. Ayan, shawarma. Ayan, mayroon din kunting tao dito sa social media kasi 10:50 na ng gabi. 10:50, kunti ng tao. Hindi katulad pag mga alas 8 pa ganyan, maraming tao. Kaya ngayon, nagsiuwi na. Ayan. Walang magawa. Kaya dito yan sa Ambassador. Dito ako lagi dumadaan. Kaya shout out dyan sa lahat. Yung buhok ko lang supply parang Dragon Ball. Ayan. Nag-overtime ako ngayon kasi meron po kaming sale. Mag-sale po kami ng mga watches saka accessories up to 50% discount. Yan, bagong bukas yan. Grand Hypermarket. Sarado na yung mga sarado na yung mga shop kasi alas 10 na sarado. Diyan sa loob meron din dyan Bayan Hypermarket. Bayan Hypermarket pero ang mayari niyan ibang lahi yata, parang Indiano mayari. Kusina ni Inday. ما في كورونا. كورونا خلاص. كورونا disappear. كورونا itis. سوي هاي. ما كورونا. Yeah, ما في كورونا. Ayun guys, sa trabaho noon, yan siya yung nagbabantay dito sa social media. Siya nagbabantay.
mga magpasaway ay takpin, hulihin. Ayan, dito tayo banda. Ay, nakapagod talaga maghanap buhay. Nakapagod. Ayan, madilim dito. Ding, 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 ding. Kahit gaano. Ayan, yun yung mga building dito sa malapit sa bahay ko. Dito ito, mga madumi. May mga kumakain dito, di man magtapon ng maayos. Ayan. Yun. Punta naman tayo sa Bacala. Dito lapit-lapit na kasi yung building. How are you? Hi. What is your name? What is your name? Huh? When mo dear? Huh? Say hi. Hi boss. No, look. May mga tinapay dito. Nabibilhan natin pang snacks. Father, what's your coconut milk? How are you, bro? Kumusta ka? Where's the coffee, bro? Coffee. What is it? Hello. Hi. Ayan, this is my friend. What is your name, friend? Your name? Muhyiddin. Yeah, Muhyiddin. Yeah. Yeah, bye. Bye bye.